Hello! Welcome to my another Facebook tutorial. Sa video nito, may papaturo ko sa inyo kung paano i-change yung Facebook color mo o yung theme ng Facebook mo. Pwede din ano-anong color gusto mo i-apply sa Facebook mo. So guys, thank you for supporting my YouTube channel. Kung gusto niyo magpa-shoutout sa next video ko, just comment pa-shoutout. Kung bago ka lang sa channel ko, maaari mag-subscribe ang aking channel, Kayting, at ito na yung notification bell para maka-update ka sa next video ko. At like this video, share this video. Dito na tayo. Go to Play Store and search multicolor for Facebook. Ayan guys, nakalagay na dyan sa descriptions. Ayan, multicolor for Facebook. Pinutin natin yan. And then guys, pagkatapos ito, install mo na. Ayan. Ito yung tinutukoy ko, Facebook color. So, ayan. So, hintayin natin guys. Until download yan. Install na siya guys. So ayan na, then open mo yung app na yan, then ganyan siya. So yan lang, pindutin mo yung nasa taas na yan yung mga color niya. So try natin pink, red na lang. So ay mali, doon group Facebook. So ayan guys, pagkatapos ito mag-login ka, and then mag-work ngayong so ayan na guys. So mas better yung naka-data mode ka kasi kuha talaga yung color niya. So ganito guys pag free mode siya. Try natin sa data mode. Okay yan. So ayan na siya guys. So kung bago ka lang sa channel ko, maaari mo subscribe ang aking channel, Kayting. At try mo na din guys, kasi ito ay safe na safe to, at wala yung kuhain yung account mo. Then try natin sa data mode kung mag-work siya guys. Try natin. So ayan guys, nag-work din siya. So install mo na yung app na to. So ayan. So thank you for watching. Hope you enjoy this video. So kung magpapa-shoutout ko sa next video ko, just comment pa-shoutout. Kung bago ka lang sa channel ko, maaari mag-subscribe ang aking channel, Kayting. Like this video, share this video.